Ang lalaki, oh. Marami talaga asin. Lagyan natin ng suka. Lalagyan natin ng asin para mas malasa. Yun, oh. Siyempre, ipiprito natin siya ng walang mantika para less oil siya. Yun, oh, daming lumabas na mantika, oh. Naprito siya sa sarili niyang mantika. Lalagyan pa natin ng bawang. Yun, ang ganda ng kulay, oh. Set aside na natin. Papalamigin lang natin to, tapos ise-second fry natin, mga kasolid. Siyempre, after nating palamigin, ise-second fry na natin. You know, nagdagdag lang tayo ng mantika, taba ng baboy. So yun mga kasolid, dito na po ang ating nilutong crispy chicharon bulaklak, less oil. Kaya po siya less oil, pinrito po natin siya sa sarili niyang mantika. Yun, oh. Tikiman time na po mga kasolid. Wala po si Boy Sipad, nag-aral. Meron tayong suka dito na may sibuyas. Yun, oh. Time po. Grabe, ah. Napakalutong. Tsaka dry na siya, wala na siyang mantika na ano. Siya pa. Ito, ha? Grabe.
Malambot siya na, malutong. No? Grabe. Sana po gayin nyo ang recipe to, mga solid. Hindi na po natin siya nilagyan ng mantika nung pinrito natin. Pinrito po natin siya sa sarili niyang mantika. Kaya ang tawag natin dito, chicharon bulaklak, less oil. Saka dry na po siya. Wala na po siyang mantika sa loob. You know. At sa mga bago pa lang po sa Our Kitchen TV, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscriber, at sa ating mga solid na viewers. Hanggang dito na lang po, mga solid. Maraming salamat po.